Good morning mga cute. Yung anak punta magsamok-samok. Tirada. So may mga tirada to da mga cute. Maayo kahak mga cute. Nga na yung sod ni Higala no, magsamok-samok na po sa inyong kasing-kasing. Sa inyong mga wall ba. Samok-samok ka lang mga cute. Bibitaw po ko magdugay. Sa kaminuto ramang god. Kung makita niyo ako ang video diha mga cute. Ay mo kalimot. Mura mo tag deliso yung Higala. Shit. Mere. Sa kaminuto ramang god. Mamayot doon na ta. Ngayon lang kay dolor akong GT100 mga cute ba. Okay ra kayo. Okay kayo. Shit. Memeng. So hanggang dito lang mga cute kay matusok ko sa TikTok. Mga TikTok kami bakay dire murag natay pakay. Sa TikTok hamis kayo mga cute. Kamatay. So hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam.